Good morning, Ma'am Enchanting Queendom. Thank you po.
Hello, madam. May shout out. Pretty Roxy. Thank you. Mag-update lang ko, madam. Hello, Poran. Shouty. Shout out, everyone. Update lang si Tres kahit isang oras. Kanina, ang lakas ng ang kagulat ka, Tres. Nagulat ka, madam. Andun kasi ako sa kusina. Sinilip ko yung sipi ko dito sa labas. Baka mamaya, nakita ko, naglalakad na. Yun pala, kinuha na. Kasi nasa kusina ako, kaya sinilip ko. Ayan, nasa harang ka, madam. Thank you. Ang lakas ng hangin, madam, dito. Kakawalis ko lang dyan sa labas. Tapos ngayon, tingnan mo, ang dami na namang laglag na mga dahon ng Indian mango. Kasi ang lakas ng hangin kanina. Akala mo merong bagyo. Poran, thank you. Tawang-tawa si Poran. Oo, sumigaw ka. Sumigaw ba ako? Pangalawang tusok. Ayan, thank you so much. Ayan, iwan ko lang to, madam, kasi nagaan ako doon sa kusina. Meron akong ginagawa. At marami akong hugasin. Love you daw, madam, sabi ni Poran. Ayan, iwan ko muna kayo dyan. Sige siya ng kaya sa kusina.
Sir Brad, mega love shoutout. Madam, thank you. Salamat sa tatlong nakatambay dyan. Salamat, madam, sa paharang. Thank you. Thank you, madam, sa paharang.
Thank you, Madam, sa paharang. Tay Hefty, Migrap Shoutout. Salamat po.
Thank you, Madam. Thank you, Tay Hefty, Sir Brad. Salamat po. Thank you, everyone. Mag-end live na po ako. Sisi Pretty Roxy. Miguel shoutout. Salamat, Sisi. Salamat po sa lahat ng dumaan, nakitambay. Thank you so much po. God bless everyone. Bye! Teka lang, paabutin ko muna ng at least 3 minutes pa. 1 hour and 3 minutes. Thank you, Sir Brad. Bye! Thank you, everyone. Salamat po. Again, led na po ako. Thank you, Sir Brad, again. And Tay Hefty, Madam. Thank you so much po. Sisi Pretty, Roxy. Thank you.